UNOBank Registration Tutorial. Paano mag-open ng bank account sa Uno Digital Bank online. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. In this video, magka-sign up na tayo sa UNOBank, isa tong digital bank kung saan pwede nating ma-enjoy yung mataas or mas mataas na interest rate na in-offer nila compared sa traditional bank. So sa akin, ang goal ko dito is instead na sinesave ko yung pera ko sa traditional bank nga, dito ko na lang muna siya ilalagay para mas mataas nga naman yung pera ko habang nakatago. So yung UNOBank or Uno Digital Bank is pwede nyo i-download either from Google Play or Play Store or sa App Store para sa mga Apple devices. So andito ako sa Play Store, search ko lang yung Uno. By the way, pag sinearch nyo is UNOBank, hindi lalabas yung Uno Digital Bank. Instead, dapat ang i-search natin is itong Uno Digital Bank. And then tap ko tong install. So, hintayin lang natin siya na ma-fully install. And itong Uno Digital Bank is supervised din or regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, may approval sila or nakakuha sila ng license from BSP. So, safe ang perang dine-deposit or sinisave natin dito. Dahil nga bukod sa regulated siya ng BSP, covered pa to ng pdic. So, na-install ko na siya. Tap ko na tong open. And then, click ko lang tong allow. So, meron ditong important update para sa mga dating nakapag-open na ng account. So, close ko lang to. Tap ko yung next. Tap natin yung next. And then, tap ko na tong join Uno. So, dito sa UNOBank, meron silang ino-offer na account nga kung saan nag-offer to ng interest rate na 4.25% per year. And may mga features dito like yung send money, pay bill, shop online, magkakaroon din ng card. I-explore pa natin yan sa mga succeeding videos. So, tap ko tong apply now. And i-enter ko lang dito yung mobile number ko. Remember, or dapat natin tandaan na yung mobile number na in-enter natin dito is atin, tayo yung nagmamay-ari nun, at active yung number. So, enter ko lang dito yung number. And then, click let's get started. And then, hintayin ko lang yung OTP na ma-receive ko dun sa phone number na in-enter ko kanina. So, ito na siya. And ito yung terms and conditions. Maganda na basahin natin to at medyo mahaba-haba siya. So, after nyan, pag na-scroll down na natin, click ko na tong agree and continue. And then, check natin pala to. Privacy statement naman. And agree and continue ulit tayo. So, sa pagdadaanan nating opening ng bank account sa Uno Digital Bank, kailangan natin ng ID or valid ID. Kailangan din natin mag-selfie and kumpletuhin yung mga information na i-ask nila. So, proceed na tayo. Click ko tong let's get started. And ito yung mga valid IDs na tinatanggap nila. Yung driver's license, yung passport, basta hindi pa siya expired, UMID, PhilHealth ID, BRC ID, SSS, and PhilSys ID or yung national ID. Ang pipiliin ko dito is yung sa UMID. Take note lang na dapat yung ID natin, kung may expiration man yon, dapat hindi pa siya expired. Meron namang iba dito na ID na walang expiration, katulad ng sa UMID and also yung national ID. Pero for the rest, like driver's license, passport, PRC ID, alam ko may expiration din to. Kailangan i-ensure natin na hindi pa expired yung date. So, click ko yung UMID and then click ko yung continue. Ito yung reminders para sa pag-scan. Yung sa ID, meron silang specific instruction na dapat dark surface or yung background siguro nito is dark, katulad ng black or any other dark colors. And then, click ko lang tong allow para makapag-proceed na tayo. So, nakapag-scan na ako ng ID. Dapat din naka-off yung flash. And then, for scan ID naman, dapat tanggalin yung mga salamin. Make sure din na ma-scan yung buong mukha natin. And dapat malinaw din. So, mag-blink lang tayo sa pag-capture ng mukha ko. So, nakapag-scan na. Kung mapapansin nyo, hindi ako nag-provide ng details like first name, last name. Hindi ako nag-type. Instead, may na-capture na siya dito. And, nakuha niya yung details mula sa ID na in-scan natin. So, meron pang ibang information na ina-ask dito like place of birth. Dito sa bandang baba yung nationality, civil status, and email address. I-provide ko lang lahat ng information na to para makapag-proceed tayo. Meron ditong nationality and ang option lang is Filipino. Dapat Filipino citizen ka kung mag-open ka ng bank account dito. And then for purpose of opening an account, ito yung mga options sa pagpipilian natin. Sa akin, ang main purpose ko dito is yung savings account. So, piliin natin yan.
And then scroll down lang tayo, mag-provide tayo ng email address. Kung Android phone user kayo, most likely meron na kayong email address. Pero kung gusto nyo mag-create ng email address or ng Gmail account, meron kaming step-by-step tutorial guide tungkol dyan. Yung link to that Gmail tutorial is nasa description sa baba. So maglagay lang ako ng email address dito. And then yung permanent address ko naman. And then, na-fill-upan ko na yung permanent address. Meron ditong present address din sa baba. Sa akin, pareho lang yung permanent and present address ko. So, on ko na lang to. And then, click ko na itong continue. Oops, kailangan din i-verify yung email. So, click natin itong verify sa email. So, i-enter ko lang dito yung code na ma-receive ko sa phone. Or sa email ko pala. And, ito na yung code. And then afterwards, ito yung personal details. Itong details na to is hindi ko in-enter. Instead, na-capture siya dun sa ID na in-scan natin. And then from details na na-capture sa ID ko, kailangan naman natin mag-fill out manually ng employment details and financial details. Ito yung tungkol sa trabaho natin and yung source of fund or pera natin. For employment details, pwede nyo ilagay sa employment status, whether student kayo, unemployed, self-employed, or yung details related sa trabaho ninyo. And then after ma-fill-upan nga lahat, next na tayo or continue. And then for FATCA details, i-declare natin dito na I am not a US person. Ito kasi applicable sa akin. Pero sa inyo, kung ano yung applicable, yun yung piliin natin dito. And then after, click lang natin yung continue. And kailangan natin i-double check lahat ng details. Pwede natin itong i-expand para makita yung loob mula personal details hanggang sa the rest until sa dulo na terms and conditions kung na-review ba natin lahat ng to. And then afterwards, i-click na natin tong continue kapag na-review na. So ito na, you have successfully opened an account with UNOBank. This time, mag-set na tayo ng password. Hindi tayo hininga ng username or pinagawan. Possible yung username natin is yung mobile number natin. So mag-create lang ako ng password dito. So, na-enter ko na yung password ko twice and then click ko na yung confirm. And then set passcode naman tayo. So, 4-digit code para tong sa GCash. So, mag-set lang ako ng passcode. And then i-enter ko lang siya twice. And then click ko yung confirm. So, nagkaroon tayo ng error na nag-expire daw yung registration ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa ibang part medyo nagtagal ako. So, ulitin natin. Try ko munang mag-login. So, click ko yung login this time. Hindi tinatanggap yung credentials ko. So, ibig sabihin, kailangan talaga nating mag-register ulit. So, ulitin ko lang lahat ng process. Click ko yung I don't have an account. And apply now tayo. So, meron dito nakalagay na you already have an account with UNO. So, set tayo ng password. And then, click ko yung confirm. And then, passcode naman. And then, confirm ulit. Ito na, welcome to UNOBank. You have successfully registered and your account is now active. So, click ko tong login. So, let's try to log in with Touch ID. And then, click ko yung yes. And then, enter ko lang yung password ko. Click login. And then, fingerprint naman. So, ito na. Ito na yung account natin sa UNO. Nakapag-create tayo ng bank account gamit lang yung cellphone natin through UNO Digital Bank. So, sa mga succeeding videos, pag-uusapan na natin yung paggamit ng UNOBank, yung mga features like send money, yung pag-deposit or pag-invest natin dito, and kung ano pa iba natin pwedeng malaman tungkol sa UNO Digital Bank. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And for other tutorials or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, pakicomment na lang din sa baba. And this is Lou from Investlibrary. See you sa mga next videos. Bye-bye!